Hi! Good morning mga moms! Good afternoon! So, nakakatawa kasi ngayong araw na to, merong magti-take out. Ayun, may nagpakyaw. Hindi naman pakyaw. Pero kasi ang dami niyang binili. 6 na order ng puso ng saging. Yan. Alam niyo kasi talaga ito, yung dabog. Yung mga ano lang, yung mga seasonal na gulay. No, kapag narinig o nalaman nila yan, talagang bibilihin at bibilihin nila yan. Especially yung mga mahihilig sa gulay talaga. So ngayon, kasi yung ano ko na naman dito, pantakal. Kung wala na naman pantakal ko, ay yun. So magtatakal na tayo ng 6 na order. And, ito yung ano, Diday! Diday, tawag ka. Shoutout to Ate Mary Grace Andres. Maraming salamat po. Pinsan mo to, no? Pinsan ate po ni Diday. So nakita niya yung ate ko. So maraming salamat sa pagpakil dito. So Chuyans, alam mo na ha. Susunod kapag may mga actually mostly ang dabong kasi tag-ulan pala. Pero ang puso ng saging naman meron din. So, thank you so much for this na nag-barter kasi kami ni Choyan. So, naisip ko, since may mga tanim sila ron na puso ng saging, may mga saging sila ron, so, binili natin yung puso ng saging. Nagpalit pala kami ng swap. Ayan. So, sana po, mga moms, if you're still watching this video, don't skip the ads. Mukhang mauubos niya na apat. So mamaya, marami pa namang ibang ulam. So for sure mga teacher, hanap-hanapin din ito. Baka pag-agawa na nila kapag nakita nila. Yung iba kasi nagpapareserve na bago mag-lunch. Tulad ngayon, may mga lumabas na may mga nagpareserve na ng ulam. Pero mamaya, yun ang ano nila, uulamin nila. Pinsan mo yan, di ba? Tapos, asan na asawa mo? Sumagot na. Papadeliver na yan. Kaya, minsan, masarap din talaga mag-post. May malaking tulong. Mga follower natin dito sa saan. No, yung mga friends natin. Yan, nakikita yung ating mga post. Kaya, thank you so much. Maraming salamat. And, sana keep on keep on abangers sa mga post natin. At meron din kaming isa pang siguro mamaya o ay! Hala! Naguba ng aming takalan 2, 4, 5. Aming takalan. Ako po. Wala na yung takalan natin dyan, no? Hindi yan, yung isa pa. Hindi, kato mga colorful. Murot na ang sabaw. Ayun na. Thank you so much, Ate Maricel. Saan to? Sa Solana? Yan. So, bago pa sila maglabas. Kain na tayo. So, I have my itlog maalat. Alika na, dito ay. Ay, ito kumakain ito. Gravy, no? Ulo. Dito lang sa sasapan. Itlog maalat with kamatis. Sama. Tagay ko kuan. 30. Dahil? Aliog lang? Dapat pisat ko behan. Congrats, Gwen! Naubos yung pinuto mo. Hangin. Grabe yung pit ng kaldero namin. Parang iba na yung lasa.
Maalat na siya talaga. Hindi. Tikman mo yung yellow. Tikman ko. Sarap. Dala niya yung cellphone kain. Ah, buka niya lang tawa. Hindi niya lang tawa na eh. Sarap. Mm. Namiss ko yung mga ganitong ulam. Sa amin, nilagyan na ng bagong alamang. Maalat na nga. Maalat pa yung ulam. Dito natin lagay yung tubig na butong na eh. Hmm? Mm-mm. Yung sabaw ba? Buko. Nanguha sila ng butong o buko dyan sa likod namin. Ogo, dito butong ay ka lang yung unod niya eh. Yes! Para lami. Hmm. Okay, wala din yung istorya. Ay, kain. Gutom talaga ako mga mag. Hindi naman estudyante. May ano ulit to. It's break time! Lunch break na ulit mga kamungan. So, sabahan niyo na ulit ako. Hindi pa rin. Bilang chicken. Bilang chicken. Ito lang sa kuwan. Sa kalio. Ako'y pork chop. Ay, ito lang ako pa. Dine in ma'am. Oh, isang rice. Pero kailan mo sa sauce sa barbecue? Ang laki. Oh. Ilan Wala na? pang gravy. Wala pa silang stock. 35 siya sa iba. Oy, wala ka na. Ay, iyan. Ilan? Isa lang. Ay, Ikaw, Day. Dora nga expired. Ay, lumpia ka? Opat, Day. ano na isla bonita? Hindi ka mag-rice? Isa ka rice? Amen. Ikaw mag-service na. Ay, wala. Ilan ka ba? Sir daw ito. Take out, sir. Pila na. Magkano yan? Tips yung order. 35. Yan? Ah, 35. 20 lang. 30. Wala. 35. Ano yung kulong niya? Ilan? Isa. Ay, isa noon. Ano? Dua? 15. Ay, talo. Kasi yung mga industry partner. No? Change. Ay, Kuya. Ito lagi cylinders. 20.
libre. Yan wala ito na yun. Ila. Kita na po ninyo yung mamo doon. Ano na si mama wa? Si Chari ba? Chari Jin na lalo. Sharia, anak mo, andito na. Sara? Yun. Sila. Dili ka pa ako dun sa- Sabi ko, sabay kita wala ko bukas nun, sayang pa masahe. Hindi pa pala sa Isa pa. Ay, na-gravy. Wala na, wala. Dito sa katong sobra. Ano rin mo lang? Dami ka tingin ka ma. Hindi naman naman yung katawan niya. Saya, Ano mo lang ga. hala. Wala siya diri dahil. Ayun, malitaan diri. Line in kaya? Wala ka ba? Dito yata sa line. Kaya ako. Panginoon din sa ko na barbecue. Ano pa? Hindi sa kanon. Sa kayo ka. 35. Take out. Sa barbecue. Torta? Ito lang. Ito lang ha, kasi rin mag-serve lang. Wedding cake. Pwede third. Vlogger din ako. Vlogger. Yung sortera? Take out. Line in ka? Ito, take out. Okay. Ano yung okay mo? Oh, kana. Ay, nay, wala siya pinakon ba? Kanira. Ito, laman niya. Naman. Oh, kana. Ang sine magpalit og coke. Uy, kwan pa ba? Pisoy ako 5. Ano ka? Grabe sa 5. Palit pa. Line in? Balot? Wala dyan, promise. Hindi lang. Walo. Kanton. Sa'yo to. Ano din? Say mo lang. Mamaya. Ay, 50 yan na. Tanan. Ate. Ring. Wala ka po? Grabe ni Pilipinas. Kupira yung talong. 5. Ano sa'yo, diba? 30 ra? Pasok na yan. 10 lang ang lumpia. 10. Pagbilan eh. 35. Ito rin, 35. Pork chop. Pork chop o pork chop? Suklihan ka na daw. 50 mo kwarta. Hindi, sa 14. Ano may pera mo, diba?
Hi! At dyan na po natatapos ngayon ang ating video para sa lunch break. So later, mga senior high naman, at iba pa mga estudyante, abangan natin sila para umusin itong ating mga tinda. So again, thank you so much for watching. Maraming salamat po. And I hope you enjoy it. Please share this video, comment down below, like mo na rin yan, and don't skip the ads. God bless you!